Oh, B, anong ginagawa mo dyan, B? Ay, sinasabi ko kasi sa'yo, B. Ay, talagang hindi ka mapeflex nun, B. Oo, wala kasing ganun. Hindi low-key relationship ang tawag doon, kabit yun. Ay, ikaw ang bahala sa buhay mo, B. Basta ako sinabihan kita, B. Ikaw din, B. B, walang ganun. Walang low-key relationship, kabit yun, okay? Ikaw ang bahala sa buhay mo, B. Gusto mo yan, eh. Bye-bye, B.